Bakit mahal na araw? Ang tawag natin sa Semana Santa, Holy Week, Malianto, mahal na araw. Dahil mahal tayo ng Diyos, na nagsabi na ngayon sa kasulatan, dahil sa pagmamahal ng Diyos sa tao, He gave His only begotten Son, so that through Him we will be saved. Ito ang patotoo ng pag-ibig ng Diyos. He sent His only begotten Son upang tayo makamtan natin ang kaligtasan. Mahal tayo ni Jesus na nagsabi, greater love has no man than this, that a man should lay down his life for his friends. Inihalay ni Jesus ang kanyang buhay para sa atin. Mahal tayo ng Diyos, kaya handa siyang magpatawad sa lahat ng ating mga kasalanan. Isang tanda ng tunay na pagmamahal, kaya mong patawarin ang isang taong nagkasala sa iyo. Ganyan ang Panginoong Diyos. Libong kasalanan man, kaya niyang burahin, kaya niyang patawarin kung tayo magbabalik loob sa Kanya. Yun ang hinahanap sa atin ng Panginoon. Pagbabalik loob sa Diyos. Pagsisisi ng kasalanan. Pag-amin sa kasalanan upang tayo ay Kanyang mapatawaran. My dear brothers and sisters, mahal tayo ni Jesus at mahal natin ang bawat isa sa atin. Ang tugon sa pagmamahal ng Diyos ay pagmamahal din. Hindi kasalanan. Hindi kamahiyan, kundi pagmamahal. Ang tugon sa pagmamahal ay pagmamahal din. Mahal na araw, sana tumugon tayo ng pagmamahal sa Diyos. Samahan natin siya. Makisa tayo sa pamisa sa linggo ito upang lalo tayo mapalapit sa Kanya at madama natin ang Kanyang pagmamahal. Semana Santa, banal na Paraminggo, reminds us of seven days of creation. Sa libro ng Genesis, mababasa natin ang 7 days of creation. Kung saan dinalang ng Diyos ang lahat. On the 6th day, the apex of God's creation, He created man in His own image. Pero nawasak ang imahe ng Diyos sa atin nang dahil sa kasalanan ni Eva at ni Adan. And during this Holy Week, we will become a new creation in Christ. Baptism will restore us. We become a new creation through baptism. Baptism will restore us to our original image. Through the forgiveness of God sa sacrament of penance, He will restore our image in the likeness of His Son. Ganyan ang Semana Santa. Kung meron 7 days of creation, sa 7 araw na ito, banal na Paraminggo, ibayang ang katapong ng Diyos, gawa ang katapong bayang lelangan, kang Kristo. Bagawa ang katapong bayang lelangan, kinulod ng Diyos. Kaya nga ang pagmamahal will make you a brand new. Love will make you feel brand new. Gagawin tayo brand new ng pagmamahal ng Diyos. Gagawin tayo brand new ng pagpapatawad. Pagpapatawad ng Diyos. Pagpapatawad sa isa't isa. Gagawin tayo brand new. New image. The restoration of our image in Christ sa pamagitan ng binyag and sacrament of reconciliation. Sa pasimula po at umpisa ng mahal na araw, we celebrate Palm Sunday.
someday. Ano ba ang kahulugan ng mga palaspas na hawak-hawak natin, ibinagayway natin, pinabless natin? Para saan ba yung mga palaspas na yan? Ang dami mga superstition tungkol sa palaspas. Yung iba sinasabi sa bintana para hindi rin taman ng kidlat yung kanilang bahay. Yung iba kapag wala ng pamiping lamok o kaya naman lamo. Kapag maraming lanaw, pinag-aapas ng lanaw, pamiping yung lanaw. Ang buong lamok. Yung iba naman ginagawang pamagil. Yung iba naman kapag namatay ang asawa, lasik-lasik, pamalaspasan din, palaspas. Ano ba talaga ang kahulugan ng mga palaspas na yan? You see, sa punto nito, yung mga Hudyo, they're going to Jerusalem to celebrate the Passover and the Feast of the Tabernacle. Pinapaalala sa kanila, ginukulitan nila ang kanilang 40 years in the desert, kung saan ang palaspas ay naging bahagi na ng kanilang buhay. Bakit? Kasi doon sa disyerto, maraming punong coconut, punong niyog. Meron mga palmeras, meron mga dates. Yan ang mga halaman sa disyerto. And they are very familiar sa mga palmeras dahil itong nakikita nila sa disyerto. When they go to an oasis, naku, daming dates, ang daming buko, ang daming pagkain mula sa mga palmeras. Meron tubig sa batis. Maraming buhay doon sa oasis. Siguro may panibang hayop na umiinom doon sa batis, doon sa lawa, doon sa lake. Pero that will not last. Darating ang araw, maubos ang resources na inihapak sa kanila ng oasis, and they have to move on. Yung palaspas na yun ay isang paalala sa kanila, sa kanilang paglalakbay sa disyerto. Ano ba ang mayayari sa kanila ng disyerto? Buhangin nila. Maliban na kapag may oasis, maraming pagkain. The rest, buhangin. Ano ba makikita nila sa disyerto? Siguro lupisa, bahating karibala, scorpion. Mabuti meron silang mana at sa abuko na ipinapadala sa kanila ng Panginoon. So when the resources are over, they have to move on. Desert journey is moving on. Kalaban ng disyerto yung pamamitan ng laman, pita ng laman. Because in the desert, hindi ka pwedeng maging maluho. Yung kalaban yung pita ng laman. Ngayon po ang panahon ng COVID crisis, we have to live kung ano yung nakapag sa lamesa. Hindi tayo pwede maging maluho. Hindi tayo pwede maging mareklamo sa pagkain. Sa disyerto, they have no choice. Kung ano yung padadala ng Panginoon, mana at buko. Kung ano yung mabukal sa mga buko, mga dates, yun ang kakainin nila. What the desert can offer. Ano ba mayapak sa atin ang COVID crisis? Baka hindi na tayo pwede makapagluto ng masasarap na ulam. Kung ano yung napagmimami, according to the budget, yun ang ating pagsaluhan. Kaya pwede magreklamo kay disyerto. Sana sa panahon ng COVID crisis, huwag tayong magre-reklamo dahil lalabas sa pagkainan. Baka nananunan ninyo, sardinas, Hokkaido, at repolyo. Very good pa rin. Baka ng taba, para pwede ito, pwede naman soft-boiled egg na 4 minutes. At iba pa, baka wala ulam, meron mga tsara, iba pa. No? Kung anong meron, yun ang ating pagsaluhan. Huwag mo hanapin yung wala. Because sa desert, maraming wala. And you cannot be luxurious in the desert. Di ba pwede mamita?
Mapamita tayo minsan eh. Sana naman mula kaya ko, yung tinatawang resolution on. Desert is moving on. Hindi ka pwede maiwanan sa disyerto. Dahil ubus na ang tubig sa batis ng oasis. Ubus na yung mga coconut. Ubus na yung mga dates. So they have to move on to another oasis. Maglalakbay na naman sila. At anong gagawin nila? They will cut the branches ng mga coconut trees, ng mga palmeras. Mabuti kung may anakaw doon. Ilagawan ng payo. So ito kapalastas na ito kanilang payo sa kanilang paglalakbay upang hindi sila mapirito sa init ng araw. Magsantong naging lalang ning sa ginog dahil kapalmeras. Mapalari din damara, magkatay damara para meron sila sa nilungan o rin yung puni. Then puni ilang ang stopover na ang share ang gilwada naglalakad ang mga share kasama nila sa disyerto. Mga sanila magawa sa mga palmeras. Desert journey is moving on. Huwag natin matabang. Huwag natin bisang pailakman king oasis. Ang magdata may Joshua pamalupan-mana na. Di Moses, sulong! Yan ang pwede malakon kayo yung masagdagin nila ang pamahan. Sulong! Kaya ibig sabihin ng palmeras, sulong, let us move on. Hindi tayo pwedeng mag-stop sa buhay natin. Life is moving on. At maraming mga patao, hindi pa sila nakapag-move on sa kanilang buhay. They still live in the past. They keep on going back sa kanilang pinanggalingan. Kailangan moving on forward, hindi backward. Desert will teach us to move on. Magsalilong tamo, garing palaspas, ang memory ng nakaw leaves, o kaya naman pamimpi na be-breathed up. Yun ang salilungan tamo. Magsalilong tamo kinulog ng Diyos. Kanita may salilong na parang palaspas now, mabibigyan tamo yung salilong ng lugod ng aming ito. Kanita yung pillar of fire during the night and a pillar of cloud during the day. Ngayon mga kabili kakaming banal spiritu, yung lugod ng Diyos, yung salilungan tamo. Walang sobrang pali ni Madog in disyerto. Nanigawan daw, alam electric pan. May panginin, kang electric pan, o aircon. Nanigawan daw. Pwede na, magmando ni Joshua. Dito ang dalalang para sa kaseryo, at ang bulong dahil buko. Pagulong sa nating electric pan, and hot air goes up. At may pasmula din marin ng amin at daralanan nito. Can you imagine din para sa kasarin? Nung mabiyabiyab, padulog dala, balang helicopter, mukya din mapaling hangin. At di pa yung malulang hangin. May pasmula din paling ng ano. Nainamano ni Diyos ang kasnawantan. Di sakramento yung kasnawantan. Makapasno ka pa ng daman ng lugod ng Diyos. Makapasno ka pa ng daman ng lugod ng pamilya. Nagyalan nito na dyan malisakan basta tuloy pa yung marin mo. At yung lugod yung pamilya, makapasno yung lugod yung pamilya. Makasecure. And then the desert journey is a travel, is a community travel. Abi-abi. Yung abi, magdilidilig ng disyerto. Niya sana kawala-kawala ng hospitality. Ama na din ng disyerto. Di natin yung galing hospitable yung bago na ng disyerto. But siya meron man ito magdilidilig. Mga skat ka. Mapilito ang ipalim ng alto. Holy Week is an invitation to us as a community. Moving on, sama-sama tayo. Isang balayan, isang banal na kapulungan, isang sambayanan na sama-sama naglalakad. Magtulong-tulong tayo sa kaligtasan. Kung paano yung panahon ng COVID, saw-saw kami.
Alam luwal, makamasta mo, dahil disinfectant, ating curfew. Bakit? Laban sa COVID. Magtulungan tayo as a community upang labanan ang kasalanan, ang kasamaan. So, my dear brothers and sisters, ang linggo ang palaspas sa isang panyaya sa atin. Na pagsunod sa Panginoon ay hindi lamang sa oras ng kanawan, sa oras ng kaligayahan, sa oras ng masarap ang buhay natin. Kasi madaling sumunod sa Panginoon. Kapag wala kang sakit, kapag maganda sikat ng araw, kapag walang COVID, ang sarap sumunod sa Panginoon. Ang sarap magsimba kapag walang problema. Pero this time, nag-iba ang ating sitwasyon. Walang misa sa simbahan. Meron misa. Telemisa. Live streaming. Walang congregation. Nasa mga bahay niya. Nasa bahay kayo. Ang pari nasa simbahan. Telemisa. No? Telemisa. Nag-iba yung sitwasyon natin. Yung kasi nyo, nagpaparamdam, Amo, makamising misa. Amo, sana rin yung COVID, bakit ka makasimba na kami? Nakakamiss talaga misa. Kasi hindi buo ang buhay natin kapag wala ang Panginoon. Masarap sumunod sa Panginoon kapag walang problema. Pero hindi nang totoo pagsunod sa Panginoon. Dapat sumunod tayo sa Panginoon for better or for worse. During the joyful mysteries, yes. During the sorrowful mystery, yes. During the glorious mystery, yes. Ang pagsunod sa Panginoon ay hindi lamang sa oras na masarap ang buhay natin. Even during moments of crisis, we should be more than faithful, more than willing, more than loving in following the Lord. At ang panyaya po sa atin ng Holy Week, hindi lamang yung pakikinig, hindi lamang yung pagsisimba, kundi pagtatayan ng buhay. Masarap manood sa Holy Week eh. Marami tayong mapapanood sa ating mga cellphone, YouTube, sa Facebook. Pwede ka makarating sa Jerusalem eh. Doon sa mga nagbibiyang dolorosa doon. Pwede ka manood yung mga ibang event sa iba't ibang channel. Pero hindi pa naman hinihingi sa atin ng Panginoon. Hindi lamang pagsunod, hindi lamang panunod, kundi pagtataya ng sarili. Pagtataya ng buhay. Alam po ninyo, meron isang kwento, meron isang Santo Papa, may nagkaroon ng sakit sa puso. At nanawagan ang kanyang prefect, ang kanyang sekretary, doon sa Roma. May sakit ang Santo Papa. Kailangan niya ng heart transplant. Sino sa inyo ang gusto mag-donate ng puso sa Santo Papa para siya'y mabuhay? Taas ang kamay. Ako na lang. Taas ang sila kamay. Gusto nila maging heart donor sa Santo Papa. O sige, sabi ng sekretary ng Vatican, magpapahulog ko, I will drop a feather in a dove's feather. Yung feather ng isang kalapati, iuhulog ko. Kung saan dadapo yun? Sa ulo niya, siya ang mapalad na magiging heart donor sa Santo Papa. So, pinakawalan ng Secretary of Vatican yung feather. Sumasayaw sa hangin, dinadala ng hangin, at unti-unti bumababa yung feather sa mga tao. Nung malapit ka sa isa, nung malapit ka mo, libulaan niya. Napunta sa isa, nakatulog pa ka na. Mitay ka rin ito, libulaan niya naman. Hanggang bumagsak yung feather sa floor. Namatay ang Santo Papa. Habang may mga taong handang mag-alay ng buhay tayo lahat. Kumisa nakakalungkot. Namatay ang Santo Papa dahil walang gustong mag-alay ng puso sa kanya. Sa panahon po ng palaspas, Hosanna to the Son of David.
Baka po pagdating ng Biyernes Santo, yung palaspas natin, pamaspasan natin Ginoo. Nakalimutan na natin ang kanyang pagmamahal. Holy Week, mahal na araw. Sana huwag tayo makalimot sa pagmamahal ng Diyos. At tumugon tayo sa kanyang pagmamahal sa pamagitan din ng pagtataya at pag-aalay ng ating sarili. Time, talent, and treasure for the Lord